What's up mga tropa? Welcome na naman sa bagong unboxing video. Ngayon bubuksan natin ang 144Hz Viewsonic Xg2405. Bago tayo mag-unboxing, ipapakita ko muna sa inyo ang specs ng monitor mula mismo sa website ng Viewsonic. Alright, nandito tayo ngayon sa website ng Viewsonic. So ito ang Xg2405. Meron siyang 24 inches at 144Hz na refresh rate. Meron din siyang 1 millisecond response time. Super clear IPS technology. So yung panel niya is made out of IPS. At meron din siyang AMD FreeSync technology. Full HD 1080p resolution. At made specifically for gamers itong monitor na to. Tara, game! So ito na yung Viewsonic monitor Xg2405 nung dineliver. So mapapansin nyo meron siyang plastic wrapper for additional protection. So buksan na natin siya ngayon. So ito na yung monitor, madali lang siya install. Kung makikita nyo, kailangan nyo lang pihitin using your thumb yung screw sa ilalim para may kabit yung base dun sa mismong monitor. Mapapansin nyo, pwede nyo i-tilt yung monitor like so, which is isa siya sa mga good advantage na itong monitor na to. Pwede mo rin siya i-twist like this or vertically like this. Okay, pwede mo rin siyang i-swivel. Nabili ko pala itong monitor na to sa Lazada. Hindi po to sponsored video pero kudos po sa seller dahil sa sobrang bilis ng delivery. In-order ko siya after 3 days na in-order ko sa app na deliver na siya sa bahay. So sobrang thank you. Ngayon ikukwento ko sa inyo kung bakit nga ba ako nag-upgrade ng high refresh rate monitor. Recently, naibalik yung hilig ko sa Counter-Strike, which is yung CSGO. Ito yung pinakabagong Counter-Strike. Kilala rin ito sa tawag na Counter-Strike Global Offensive. Isa itong FPS game o first-person shooter na nilalaro ko nung college pa ako. Medyo matagal na ito mga tropa. Counter-Strike 1.3 pa ito nung panahong yon. At LAN games pa nun, para makabuo ka ng 5 versus 5, kailangan mo maghintay ng players sa isang computer shop. So, medyo matagal na yon. Malaking advantage ang 144Hz na monitor compared sa 60Hz. Bakit kamo? Mas fluid ang motion, mas crisp at vivid ang picture, at higit sa lahat ay mas mabilis ang response time. Siyempre dapat yung graphics card mo at CPU ay at par para makipagbakbakan dahil sila ang magdidictate
para ma-achieve mo ang 144Hz. Dati akong Silver 2 sa CSGO, pero simula nung nag-upgrade ako ay naging Silver Elite na ito. So sobrang significant nung change. For me, if you have the budget to upgrade to a 144Hz monitor, ay gawin mo na ito. Dahil sobrang laki ng changes, sobrang significant, makikita mo talaga yung progress mo. So sana nagustuhan nyo tong video na ito. Please share some love, hit that like button and subscribe para naman mag-grow tong channel na ito. Ciao! Maraming salamat!